What's up guys? Um, welcome back na naman dito um, sa aking YouTube channel ano. At uh, so gusto ko lang magbahagi ng aking uh, um, na ng kwento, experiences eh, sa mga bagay-bagay, sa mga lugar-lugar at kung, kung, ano paman man ano, and, at, sa mga uh, wala ako dito ayan. So ayun, um, dapat ano eh, dapat dapat nga hindi ako vlog ngayon eh. Ano, dapat di ako mag-vlog ngayon kasi napag-vlog ako eh. Tsaka dapat hindi ko na rin dapat sasabihin 'to. <laughs> ano? Dapat. <laughs> ah. Um, dapat hindi ko na dapat sasabihin 'to. But um, you know, I open-minded to our my all followers, you know. Oh, open mind. Ano? 'Yun, tsaka... Kaya ko ba <laughs> So 'yun ito, ito yung um experience ko sa 7-Eleven, ano. To you. Um, ito yung experience ko sa ano sa 711 no at uh, itong time na to parang medyo nakakalungkot tong end. Meron tong uh, good news and bad bad news ano. Tong kwento na to. So magsisimula na tayo no. So nang time na may experience ko to, na, nasa na nun, eh. pa lang ako noon eh. Nagdadarip pa po ako ng motor noon. So habang nagdadarip po ako ng motor nasa kalisada po ako. Medyo mano po noon eh. Medyo masikip po yung ano dito um yung daan. Medyo, medyo masikit po yung daan dito. Kaya hindi po ako maka-overtake. So, yung nasa harapan ko po, ayan, no. Ban. Ban na kulay itim po. No, ban na kulay itim. So, hindi, hindi po ako maka-overtake kasi ngayon nga, um, two-way siya. So, kabilahan, Kaya yun. So, nagulat ako. Biglang tumabi sa, sa, tabi. Yung ano, yung ban. Ano, tumabi siya sa ganun. Tumabi. Ngayon, um, um -overtake ako. Pag-overtake ko po, ano, So, bigla akong sumunod sa akin. Ano? Nung pagkasunod sa akin, mga kaibigan. So, nagulat na ako eh. Nagduda na ako, syempre. Kulay ano yun eh. Kulay itim na ba yan eh. Di ko alam kung kung ano yung laman nun no, at kung sino-sino yung mga yon So, habang nagdadari po ako, so, napapansin ko din sa side mirror ko, no, na, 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 nakikita ko, parang bumubuntot po sa akin, ano. Talagang sumusunod sila sa akin. Hanggang sa, ano, hanggang sa, nakarating na po ako sa kab kabayanan po ano. So, nakasunod pa rin sila sa akin habang nasa kabayanan pa ako ano. Hanggang sa nakarating na po ako sa 7-Eleven. Hanggang sa napunta na po ako sa parking slot. Hanggang sa sinusunod na po talaga nila ako eh. Nalangang nakabuntot sila sa akin. So, sabi ko sa, sa sarili ko, parang na ako dito eh. Sabi ko, duda na ako dito sa mga putang nga nang eh. So, habang, hanggang sa naka, naka park na po ako din sa parking slot. San, tapat lang din po ng ano yon ng 711 po ano, tapat ng 711 So nung pagpark ko po doon, so pumark din sila sa harapan ko, sa sarap sa ko ano, nagpark din po sila. So nagtaka ako, sabi ko pat ganoon para parang minaman man ako o ewan ko kung anong gagawin sa akin, kung anong balak nito. So kabado kabado na po ako noon yung tibok po ng puso ko. Sobrang bilis na, di ko na alam yung gagawin ko. So, may day, may dahilan naman po ako kung bakit ako nagpunta sa 7-Eleven para ano eh. Nung time na 'yon, nag-aaway po kami ng ano ko. ah uh, medyo ito itong kwento na to, matagal na to eh. May ano pa ako noon, may girlfriend pa ako noon, may GF pa ako. So, ayun, pumunta ako sa 7-Eleven para bilhan ng pagkain. Siyempre, alam niyo naman yung mga babae diyan, 'di ba? Pagka nag-aaway, alam niyo naman kung ano yung katapat niyan, pagkain lang, 'di ba? So, hindi, naman sa lahat ng ganun babae ay ganun po, ano, mga kaibigan. So, yun po yung dahilan ko kung bakit po ako napunta ng 7-Eleven. So, nung time na pumasok na po ako, nung, time na nakababa na po ako sa motor ko, mga kaibigan, nagulat ako, bigla rin po nagbabaan yung, ano, yung laman nung van na kulay itim po, ano. Siguro, nung, nung bumaba lang po, yung mga passenger, yung mga passenger lang po, yung mga bumaba, nung kulay itim na, kulay itim na van, tatlo sila so parang nakano na sila sumblero sila na ano kulay itim tas naka, le naka leather jacket to si din sila na kulay itim ganun din po pare silang lahat eh pare sila ng suit so sabi ko parang nagduda na ako dito so nung ay, talaga nasa labas lang ho sila pero nung pagpasok ko po Nung sa 7-eleven pero hindi, hindi nagtaka din ako kung bakit hindi sila pumasok sa ano eh sa 7-11 eh pero nagpark nagpark sila dun sa parking slot nung 7-Eleven po ano. So nung pagpasok ko po, siguro ayun, bumili na po ako ng mga binili ko. And siyempre, kumain din po ako sa 7-Eleven. So tumambay-tambay din po ako ng mga almost 30, 30 minutes. So yun, habang tinitignan ko sila, parang nakatambay lang ko sila. So tinititigan ko din sila, tinitignan ko kung ano yung ginagawa nila. Talaga nakatambay lang sila at nagkwekwentuhan. Um, Nagyoyosi, ganon. So, nagulat din ako. Pero, pat ba, ba't ba, Parang, di kilala tong mga to. Parang, ewan ko ba kung bakit. So, di, di naman ako kilalang tao. Um, nung mga time na yun, ano, ano, ano na po ako nun, eh? Um, vlogger na po ako nun. Oh, vlogger na po ako nun nung no, mga time na yun. Hanggang sa, ano eh? Hanggang sa, naubos ko na po yung kinain ko na, ano? Na, siopaw. Um, so, siyempre, show, soft drinks and hotdog and sandwich. Ngayon, binala, binila, ngayon, bumili pa po ako ng ano, ng, ng, syempre, pagkain din ng jowa ko. Bumili ako ng Shopao, hotdog sandwich, slurpee, soft drinks, at, uh, siyempre bumili na rin po ako ng ano, ng uh, Robas, tsaka po Jurex, dun sa, don sa 7-Eleven, so, ayun, syempre, yung Robas na po yun, gagamitin ko po sa 9 sa eh, medyo, nung mga time na yun, uso na ho yung, ano, yung Robas challenge na yan. O ano po, parang trending na po sa YouTube yan eh. So, bumili po ako nun para i-vlog ko rin po, ano, at uh, ko rin kung ano ba yung mga effects nito and side effects, bedside side effects, basta yung po, ano. Hanggang sa akin na, ha? hanggang sa lumabas na po ako ng 7-11, nung paglabas ko sa pinto, nagtaka ako po, ano, paglabas ko dun sa pinto, mga kaibigan. Nung tat yung tatlong lalaki po, bigla po nila ako nilapitan, ano, na paglabas na paglabas ko, nilapitan nila ako, yung dalawang lalaki, kinapitan nila ako sa dalawang braso. Dapat nga po magse mag ano na ako, yun, magse defense na ako kasi wala eh. Yung isang lalaki na nakatayo sa harapan ko, ngayon yung dalawang lalaki na nakahawak sa akin, kinapitan nila ako. Yung lalaki na, naka, na nakatayo sa harapan ko, may para may pinamay sa akin ano eh. Tawag doon na panyo, panyo po na ewan ko kung ano po laman nun. Parang may amoy siya eh. Amoy ano yun, parang amoy ano po. Parang amoy downy na ganun po. Amoy daw ni po yung ano yung laman po ng ano. Yung amoy po ng panyo. So naimatay po ako noon. So nakatulog ako noon. Inimatay po ako. So nung time na ganun para kabadong kabado na ako. Hindi ko alam ng mga time na yun kung patay na ba ako o ano. So hanggang saan na po ako hanggang sa nagising na po ako no. Parang nang pagkagising ko po nagulat po ako kung bakit nasa ano na ako. Pagkagising na pagkagising ko po nagulat ako kung bakit nasa ano ako nasa loob ako ng department of uh, department of office na po ako ng GMA po ano nasa tapat na po ako nun, ano, nagulat ako bakit andun po yung mga ano yung mga director, yung mga staff yung mga lahat lahat eh, tapos may mga artista din dun eh sa, sa GMA po ano so nagulat po ako kung bakit din nasa harap po kami na lamesa nun nasa lamesa na po kami nun tapos may pinakita ho sila sa akin na ano. parang ito po 'yon, ito po yung pinakita nila sa akin. Which is ito yung ano, yung ayan po, um kontrata to, mga kontrata po to, no. So dinerecha na po ako nung ano nung staff na nakausap ko sa harapan ko po ano na kukunin daw po nila akong artista ng GMA. So nagulat po ako. Parang ano yung yung pakiramdam ko na ano ka yun, na-excite eh, ka na kinakabahan, ganun ho yung pakiramdam ko, no, mga kaibigan. So, hanggang sana, eh. Nung pagkakakita ko, bar pa nung pagkakita ko po dito sa alam mo ano, which is, um, hindi, hindi pa po ako sa kanila kung may po ng kontrata, ano. So, umano pa lang po ako noon. Yung baga, sabi ko sa kanila, um, tatanggapin ko po ito, pero, pag-iisipan ko muna kung pipirma po ba ako ng kontrata sa inyo, Ayan, at kung mag, kung ano po kung magkano halaga po ng talent ko at ng mga um, network kaya ng mga ganun. So pagang sa naiuwi ko tong itong ano na to. Nagulat po ako. Bak, sana napagtataka din ako sa sarili ko ano. Bakit kukunin po nila akong artista eh hindi naman po ako ganon kasikat na tao. So bakit bakit pa dinan pa nila no sa maras na ano na pamamaraan ano which is pwede naman nila ako i-message ano sa Facebook page ko sa Facebook page ko. Yun, yun, yun po yung tanong ko sa nila. Ngayon, yung sagot po nila sa akin um, kasi nagme-message ako sa iyo sa Facebook page daw sa akin. Nagme-message nag sila sa akin ano. So, syempre ako, di naman ako masyadong active sa Facebook kaya Syempre ako active ako sa eh, sa YT, YouTube active ako doon. So, syempre ako, hindi eh, ko nababasa yung mga message. Kaya ayun hanggang sa ina nga na ko na tong ano ang dami po ng kontrata na binigay nila sa akin ng GMA po ano ito po ngayon may mga number po to yung unahin ko po na project itong mga project to yung tawag dito eh ito yung mga unang project po so parang ano to parang commercial huwata ito ito po ito po yung una ko pong project mga kaibigan ayan po nakikita nyo po ba yan po yung una kong project. Um, ito po yung ano um, um ano to project to, di ba? Kumpanya to to. Um which is ito po yung mga ano ko yung makakakolab ko po yan kasi kinulang daw po which is dapat kasama daw po ako diyan. Which is dapat hindi nila ma-print ngayon itong itong billboard na to. Hindi nila ma-print kasi nga kulang nga kailangan daw ako. So hindi ko kilala ko sino tong lala, tong babae na to. Artista to, kilala ko to eh. Sa GMA ba to? Loren, sino to? Si Jody Santa Maria. Sino? Jody Santa Maria. Sino? Jody Santa Maria. Ayun, narinig nyo. Ayun, siya po. Ayan. So, ito po yung contract ko na, ano ba to? Um, nagagawin ko pong um, uh, commercial po, which is ito po, um, Adventure Plastic Envelope. Ayan, um, super clear transparency. Ayan, to bat safe corners. Um, bigger capacity ano, durable snap button. Ayan. So, ito po yon ano. Ayan. Di ko po alam kung magkano yung ibibigay sa, nila sa akin talent pi. So, ito po yung pangalawa po na, na project ko. Which is, marami pong project po, ano, na mga sa mga teleserye. Ito, marami po, marami. Halos lahat na teleserye, ter, teleserye po yata sa GMA. Eh, parang gagampanan ko po ata. Kaya, kaya eh, po ako, nagdadalawang isip po ako. Sa inyo po, yung po ako na-advise sa inyo na advice kung tatanggapin ko ba tong mga kontrata na to o hindi syempre ako ayoko din Masadong masyadong nahihirapan din ako eh kaya ganun eh so ito po yung ano yung pangalawang um, kontrata po na pinapipirman nila sa akin yung ano ito po oh. um ano to ito po ay Department of Social Welfare Welfare and Development <laughs> so parang ano to kay Parang ako daw po yung papalit kay ano. Kay Chef Boy Logro ba yan? <laughs> Laren yung ba yun, Laren? Yung ba kay Chef Boy Logro? Papalit daw ako eh. Ito oh. May mga menu po eh. Ito po yung mga menu oh. Ito po yung mga menu. Monday. Oh. Nilagang baboy na may pechay at kamote. <laughs> so, ayan po ano. So, tingin lang ako sana sa inyo ng advice uh, sa lato ng mga fans ko followers ko, sa inyo kung ano po yung magiging susundin ko rin po yung kung ano po yung decision nyo pero masusundin ko po yung sarili ko, syempre um, so yun guys, uh, anong gusto nyo um, tanggapin ko tong mga tong mga kontrata na to o oh, magpapatuloy po ako sa vlog syempre pagka tinanggap ko tong kontrata na to mawawala na ako dito sa YT syempre parang hindi po ako magiging active kasi ngayon nga Jo, marami, marami-rami po itong project na to na ibinigay nila sa akin. Um, uh, medyo mahihirapan din ako. Syempre, yung time ko magiging ano rin mababawasan na rin yung time ko sa sa ni ano, sa pag-YouTube po eh. Kaya yun, so yun lang po ano at uh, guys, ayan, thank you po sa ayan sa pakikinig sa akin ng story ko. So, yun lang po ano So, ikaw ano masasabi mo na parang parang magiging artista na ngayon. Pagka natanggap, pagka ko lahat ng kontrata na to, magiging artista na ako. Ano masasabi mo? Nakakaumay. ano, hindi, ano yung reaction mo? ano yung masasabi mo? Na-excite ka ba o hindi? Siyempre guys, na-excite ako. Bibili niya ang charger. Anong, <laughs> anong charger yan? Bibila kita ng mansyon. Wala ka bang tiwala sa akin? <laughs> so, ayun lang guys. Uh, So, wala akong ma vlog ngayon eh. Nagigigil ako eh. Wala akong, wala akong maisip ng mga relate content po. No? So, marami akong naiisip. Siguro, um, binubuo ko lang po yung mga words script po sa utak ko. No? So, medyo nalulus na rin po yung memory ko. Kaya ako ganun. So, yun na lang ako. No? <laughs> Peace out.